Okay, ang ating lesson in this session is all about data management, basic statistics. So aaralin natin dito ang kaibaan ng descriptive statistics sa inferential statistics. And also we will also talk about scales of measurement or levels of measurement, yung mga tinatawag nating nominal, ordinal, interval, and ratio. Ano ba ang kaibaan ng population sa sample? And also parameter and then statistic also. Pag-uusapan din natin yan. Iba-ibang klaseng data, kung qualitative ba or quantitative ang given na data. And kung ano ba yung importance ng statistics sa ating araw-araw na pamumuhay, sa ating pag-aaral, and so on, so forth. At the same time, pag-aaralan din natin ang tinatawag nating measure of central tendency under ng descriptive statistics. So let us proceed. Okay ba yung boses ko mga anak? Dinig na dinig ba? Maliwanag ba? Malakas ba? Yes po. Yes, sir. Okay, so let's proceed. Siyempre, ito yung ating mga objectives na kailangan nating ma-meet for the whole period. And these are the following. At the end of the chapter, the students would be able to. So, dapat lahat kayo, ma-meet ninyo ang mga requirement na yan, ang mga objectives natin. Una, know the basic concepts underlying statistics. Second, define basic terms involving the concept of statistics. Third one, know the difference between quantitative and qualitative data. Differentiate descriptive and inferential statistics. Classify and categorize data. Analyze and interpret data. Compute for the mean, median, and the mode. So hanggang dyan lang muna tayo. Although napakalawak ng statistics, meron pa tayong tinatawag na measures of dispersion, measures of skewness and cortices, and so on and so forth. And then sa inferential, may mga iba't ibang klase tayong statistical tool na dito hindi naman natin iti-take up pero i-introduce ko lamang. Actually, kapag nag-thesis kayo, pagdating ng right time, kailangan ninyo ng help ng statistics. Lahat ng mga researches na ginagawa natin, kailangan ng tulong ng statistics. So let's proceed. Kapag meron kayong tanong, malaya kayong magtanong sa akin. Any questions that you may ask will be entertained. Now, let's talk about the overview of statistics. Statistics is the science of numbers with context, or simply known as data, and it can be broken down to three branches. And what are these three branches? Data analysis, probability, statistical inference. So yan yung three branches na naka-breakdown ng overview ng ating statistics. So bakit data analysis? Bakit probability at bakit statistical inference? So let me cite you some examples of statistics, application ng statistics. Just like for example, isa akong mamimili sa palengke and gusto kong bumili ng grapes or ubas. So may nakita akong tatlong tindera, okay, na nagbebenta ng grapes or ubas, seedless grapes. So sa tatlong nagbebenta ng ubas, kanino kaya ako pwedeng bumili? So siyempre ang gagawin ko, titikim ako ng mga sample. Okay? Kukuha ko ng sample ng grapes nung isang tindera, nung pangalawa, and then nung pangatlo din. And then kung saan yung
may mas matamis or pinakamatamis na produkto, doon ako tatangkilik ng kanyang produkto, doon sa tinderang yon. Siyempre, mag-ipon muna ako ng data. Data number 1, sa tindera number 1, titigman ko yung grapes niya. Another data, doon sa pangalawa. Doon sa pangatlo, titignan ko rin yung data. I-analyze ko ngayon ang mga data. And that will help me to decide. Actually, ang statistics katulong natin sa decision making. So, i-analyze ko yung data. Doon ko ngayon malalaman kung kanino ako bibili ng grapes or seedless grapes. Probability naman. Kung napapansin ninyo, may mga surveyor minsan na nagpapapilap sa mga people sa masa and then pinapipili sila. Sino ba ang gusto ninyo sa tatlong taong yan? Ito ba yung mas gusto ninyong umabol ng presidente sa susunod na eleksyon? And then ipipilap yan ng mga tao. So doon pa lang, magkakaroon ka na ng idea kung sino ba yung tao na pwedeng tumakbo ng presidente the following election. So, ano yung probability na mananalo yung taong yan? Actually, that can be calculated. Dahil doon sa mga naipon mong data, i-analyze mo, and then nagkaroon ka ng data, pwede mong interpret ngayon ang data after the analysis, and then doon pa lang, may idea ka na kung sino ba sa tatlo ang tatakbo. Definitely, yung may mataas na survey result, baka maenggan yung umabol yon kasi nga mataas ang rating niya sa madla. And then statistical inference, yung mga data na nalilikom natin, yung mga naiipon natin, pwede nating interpret yan mga yan. Kailangan na magaling tayong mag-interpret ng mga data. And then magaling tayo sa inferential statistics. And then actually may mga statistical tool tayo na makakatulong sa inferential statistics. Ang daming mga statistical tool na pwede nating gamitin para mabigyan ng solusyon o katugunan ng ating research or ang ating problem. Kung ano yung statistical tool na pwede nating gamitin, depende yan sa mga data. Halimbawa, mayroon tayong tinatawag na t-test, z-test, f-test, or ANOVA, Analysis of Variance. Meron din naman tayong tinatawag na Pearson's R, Spearman's Rho. Meron din chi-square test. And marami pang ibang mga test na pwede nating gamitin or statistical tool. Kung ano yung gagamitin or pipiliin na statistical tool, depende yan sa yung mga data na na-collect or na-gather. Sa mga data kasi, may mga tinatawag tayong levels of measurement. Kapag ba ang data ko is nominal, ano ba yung statistical tool na pwedeng gamitin? Maaari ba ang C-test? Maaari ba ang t-test? Sa paggamit ng statistical tool, may mga data rin tayong sinusunod. May mga requirement din tayong sinusundan. Kapag ganito yung data ko, ang maaari kong gamitin is chi-square test. O maaari kong gamitin is Pearson's R. Or minsan naman, pwede na yung descriptive statistics. Sa descriptive statistics, ito yung mga topics na aaralin. Kung meron kayong subject na pure na basic stat, tatalakayin ninyo yung measures of central tendency, measures of dispersion, variance, skewness, kurtosis, and so on. So yun yung mga topics na aaralin sa basic stat or descriptive statistics. Yung inferential statistics is actually a higher subject na, more on probability and statistical inference. Okay, so let's proceed. Hindi lang yung sa pagpili ng produkto na tatangkilikin, no? Hindi lang sa voting system nagagamit ang statistics. Marami pang iba. Sa mga thesis ninyo, kailangan ninyo ng statistician.
Alam niyo ba na mataas ang kita ng statistician? Kapag nakabisado ninyo ang stat, pwede pa ninyong gawing profession or pagkakakitaan pag kayo na ang natuto ng statistics. Mataas ang rate ng statistician, lalong-lalo na yung mga nag-aaral sa graduate school and then nagpapa-advise sa mga thesis, binabayaran ng statistician ng isang nagpapagawa or nagpapatulong. Okay, let's proceed. Statistics is a collection of facts or outcomes which consist of information coming from different bases such as opinions, counts, dimensions, or responses. Hindi lang naman mga numero ang ating kinokolekta. And even the opinions of other people to some people, ginagamit din yan. Yung mga dimensions, ginagamit din natin yan. And even yung iba't ibang klase ng responses. Halimbawa, meron kang pinasagot na questionnaire. Level of satisfaction yung pinag-uusapan. Kung good, very good. Kung poor or needs improvement. Yung mga ganong tipo ng pagpipilian ng mga tao kapag nagpa-survey ka or gumamit ka ng mga questionnaires. Any questions so far? Wala ba kayong gustong itanong regarding about overview of statistics? Wala naman, sir. Wala naman. Okay, so let's proceed. It uses facts to gain insight and draw conclusions. And what else? It is also the science of collecting, organizing, analyzing, and interpreting data in order to make decision. So napakahalaga talaga ng statistics sa decision making. Okay, very clear ba ang ating discussion regarding about the overview of statistics? Baka gusto ninyong mag-comment, mag-suggest, or mag-add ng opinion regarding about overview of statistics. Anyone? Meron bang gustong magdagdag ng example regarding about overview of statistics? Kapag nagluluto ka lang, actually, ina-apply mo lang statistics. Okay? Sa voting system, ina-apply ang statistics. Sa paggawa ng grades ng mga teacher, sa pagko-compute ng mean, ina-apply ang statistics. Sa mga contest, sa mga pageant, ina-apply ang statistics. Araw-araw ginagamit natin ang statistics na kung minsan ay hindi lang natin namamalayan. Pero napakalaking tulong nito, napakalaking bagay sa ating araw-araw na pamumuhay. So let's proceed. Pag-usapan naman natin ngayon ang kaibaan ng population and sample. So ano nga ba ang kaibaan ng dalawa? Population is the collection of all outcomes, responses, measurements, or counts that are of interest. Halimbawa sa isang community, pag-aaralan lahat ng data ng mga tao, gender, in terms of gender, in terms of ages, in terms of hobbies, and so on and so forth. O kaya yung opinion ng lahat ng tao sa isang population, pinag-aaralan lahat yan. Kung ano ba yung mga interest nila, kung ano ba yung mga suggestion nila, yung mga komento nila, yung mga karaingan nila. So dito yung pumapasok yung tinatawag nating population, pangkalahatan. And then sample is actually a subset of the population. Okay? Population, kung babalikan natin ang set theory, alam ko meron kayong discrete math, population is actually the universal set. And sample is actually a subset. So yan ang similarity ng dalawa. Kung i-connect natin ang statistics sa ating discrete math, na kung saan ay pinag-aaralan ninyo ang set theory. Actually, set theory is a subject. Isang buong subject yan. So sa discrete math, pinag-aaralan ninyo ang set theory
basic lang naman ang inaaral ninyo dyan. Kasi alo-alo ang pinag-aaralan ninyo sa discrete mathematics. Okay, sample and population, yan ang kaibahan ng dalawa. Now, let me cite you examples regarding about population and sample. Sample number 1. Pakibasa mo nga, Magnaye. Andiyan ba si Magnaye? Survey, 550 college students at Union College were asked if they smoke cigarettes regularly. 85 of these students said yes. Identify the population and the sample. Kung tatanungin kita, sa palagay mo, ano yung population natin dyan? Sir, yung 85 students na nagsabi ng yes. Ano? Pakilakas ang boses. Hello? Yung sample po is yung 85 students. Sample yon. Okay, so very good. Yun ang sample natin. How about the population? Ano yung population natin? Hello? So, ano yung population natin? Sir, population po is yung 500 students. 550 college students at Union College. So, let us see. If we will talk about the population, yan yung kabuuan. So, ibig sabihin, pangkalahatan. So, responses of all students at Union College, all. Ibig sabihin, yung 550, no? Population yan. And then, responses of some students in survey, some lang, kaya nga naka-bold yung all at saka yung some eh. So we have it as our sample. So na-identify na natin ang ating population and sample. Dapat alam niyo kung ano yung population and ano yung kaibahan ng sample. Importante yung gagampanan na papel ng kaalaman na yan sa ating mga calculations. Kaya lang hanggang measure of central tendency lang tayo eh. Kapag nag-calculate ka na ng standard deviation, kailangan alam mo yung sample mo, alam mo yung population mo. Okay? So let's proceed. Example number 2. This is an example of population. All students taking statistics classes at mathematics in the modern world. That is why nakalagay yung all. Lahat daw ng estudyante na nagtitake ng statistics sa Math in the Modern World subject. So that's the population. Paano naman magiging sample? What makes this example as a sample? Bakit sample lang siya? Samantalang may nakasulat namang all. Yung section po, sir. Okay, because of the section 3. Maybe may section 1, may section 2, may section 4, may section 5. So yung kiluwang sample lang dito is yung lahat lang ng estudyante sa section 3. That is why it is considered only as a sample. Hindi naman kasi lahat ng mga sections. Okay, another example of population. Kung pupunta ka ng yung suking tindahan, yan. Kung pinag-uusapan lang lahat ng candy na nasa loob ng garapon, population yan. Pero kung kukuha ka ng candy sa loob ng garapon at kukuha ka lang ng ilan, yan ang tinatawag nating sample. Very clear. Klaro ba? Klaro ba? Yes, sir. Okay, yan ang kaibahan ng population sa sample. How about parameter and statistic? A parameter is a numerical description
of a population characteristic. A statistic is a numerical description of a sample characteristic. Now let me explain it to you, the difference between the two. Examples. Decide whether the numerical value describes a population parameter or a sample statistic. Okay, a recent survey of a sample of 450 college students reported that the average weekly income for students is $325. What do you think? Is this parameter or statistic? Statistics, sir. Statistic. So let us see kung tumama ka. Because the average of $325 is based on sample, this is a sample statistic. Okay, very good. Let me give you another example. The average weekly income for all students is $405. Is this sample statistic or parameter? Statistic po. Are you sure? Parameter. Balikan natin yung definition. No? A parameter is a numerical description of a population characteristic. A statistic is a numerical description of a sample characteristic. So, ulitin ko yung example. A recent survey of a sample of 450 college students reported that the average weekly income for students is $325. Okay, because the average of $325 is based on sample, this is a sample statistic. Pangalawa naman, the average weekly income for all students is $405. This is a population parameter. Did you get it? Naintindihan ba ang kaibaan ng dalawa? Klaro ba? Yes, sir. Okay, so let's proceed. Now, let us have now the branches of statistics. First, we have the descriptive statistics. Okay, let us define it. It involves organization, analysis, summarization, and display of data. Imagine ninyo ang definition ng descriptive statistics. So kapag nag-ipon ka ng mga questionnaires, and then pinag-aralan mo yung mga questionnaires, pinabalidate mo muna kung okay ba yung mga questions, and then syempre, in-organize mo yung mga data niyan. Yung mga questionnaires mo, kung tama ba, kung okay ba ang mga sentences mo, wala bang foul sa mga questionnaires mo, and then coming up next, i-distribute mo yan, magsasurvey ka, ipapasagot mo sa iyong mga respondent. And then iipunin mo uli yung mga data, i-organize mo uli yung mga data. Yung mga nalikom mong opinions, suggestions, or comments, or responses galing sa iba't ibang mga respondents. And then, sino-sino ba yung mga respondent na gagamitin mo? Or ano ba yung qualification ng mga respondent na gagamitin mo, na pipiliin mo na makakatulong sa pag-solve ng iyong problem. And then once na naipon mo na yung mga data, doon pa lang papasok yung analysis. I-analyze mo yung mga data, and that's it. Kapag na-analyze mo na yung mga data, yung lahat ng analysis mo, lahat ng mga computation mo, isa-summarize mo. And then, doon pa lang papasok yung display of data. Dito kasi interpret mo na yung mga data. You will describe all the data na nag-gather mo. And that will help you to solve a problem. Okay, so that is descriptive statistics. Sa descriptive statistics, i-interpret mo lang yung mga data mo kung satisfactory ba, kung feasible ba, and that's all about descriptive statistics.
The next one, we have the inferential statistics. By the way, ano ba yung mga inaaral na lesson sa descriptive stat? We have the measures of central tendency, na kung saan ay aaralin ng mean, mode, and median na naati sa dalawang group, ungroup data and group data. Same thing with the measures of dispersion. And measures of position. Sa position, ito yung mga percentile, decile, and quartile. Sa measures of dispersion, and then yung range, yung standard deviations. And then the skewness and cortices, pinag-aaralan din yan sa descriptive statistics. And then we also have another one, the inferential statistics. Ito na yung mas malalim na ginagamit natin sa statistics. Usually, ginagamit natin ito sa ating mga thesis sa pagsisolve ng mga problem. Just like for example, at present, may problem tayo regarding about the virus, the coronavirus. Okay? So maraming mga scientists ang gustong makadiskubre ng solusyon sa ating pangkasalukuyang problema. So anong ginagawa nila? They gather data. Nagre-research sila ng mga data na maaaring makatulong sa pagsosolve ng problema. Then afterward, i-analyze nila yung mga data na